Hello, hello, hello. Good morning, everyone. Mga iring banbanon. Nata sa grocery early in the morning. Sa'yo pa kayo din eh. Wala pa 8 o'clock in the morning. Wala pa yung mga staff din eh. Bata ko ba? Beans. Eh, magpam-ipam-i ko. Ang kilo kay it's 11.50 dirhams.
Dagko sa kaayo. Sir? Thank you. Ilang grapefruit kay kuan pag 9 dirhams per kilo. So i-times nimo og kuan 13 point something 70. So mahal-mahal gud siya. Ang avocado kay kuan siya tag 14.50. Ilang apple kay from New Zealand is 10.50. Yun lang. Ang bayad sa okay. Ay, padung na ko uli. So, siguro ako nagpahit og lamas o vegetables para sa akong bambi. So, going home from here to sa akong place kay doon raman kaayo na siya. It's only 3 minutes walking. So, mauni siya. So, padung na ko uli. I-shortcut ra ko padung sa among ko ang building. Ingaw kaayo. Dapat mag-wear yung muukuan kanang mask and gloves disposable. Okay. For safety. Kay extended na sa among kuan diri quarantine kay ni nagkataas ang among kuan sa infected. So going inside. Marita dire. So bisitahan na ako akong kuan akong alaga si Iya, akong iring balbanon. So ato ta sa 62th floor. Check ko sa iyang kuan, sa iyang hugaw. Diba si iyang phone hulot na sa iyang water. So every morning ko mag-check pero gabi ako to siya tagaan ng food.
mag-check ko sa kuan sa iring ang balibo. So now we're reaching now in 62th floor. So galing ari na ta. So ato ang lihan. Hi Leah, this is Leah. Hi. Leah, come. This is Leah, yeah. Come. So makigduwa gini siya every morning. So ari ko din kay mag-check man ko sa iyong hugaw, sa iyong food. Hanap pa iyong food. Na ang lighter ining duaan. Ako siya gibutan dili. So dalo na ko ang sandwich kay mag French toast ko. Basta ang butter. Ay, shh! Wala naman ko'y gatas. Sorry guys, allergy jugos ko ano, Erin. So, ako lipyon yan. Lipyon ako iyang kuhan. Yan, hugaw. Check tayo. Muna siya buhay OFW. So, di mag-inarte. Labi na karon nga. Huwag trabaho. Huwag siya akong trabaho. Kuskus. Ay, siyasat nun. Tanaw siyang hugaw. Leah? Na. Ako siyang pakuban kay inom siyang tubig diha. Bitukon niya niya. So mag-check ko. Oh, okay na. Ako nag-i-off yung lights. So karong tagtaon masaka ko sa taas. Good morning. This is the morning here. Huh? Hi sa akong mga viewers, sa akong followers, subscribers, no? So this is the around here, part of some building, no? So you can see the sunshine. It's so beautiful. So thank you, Lord, for giving us a beautiful day. So guys, be safe everyone. So don't forget follow sa akong YouTube channel, no? Iring Banbanon. So God bless everyone. Bye.